Ayan guys, bale, ayan, maray na aga sa Indogabos. Bale, kaninang umaga talaga yan. Ayan, ngayon ko lang na-i-upload. Tapos, syempre, kinat-cut ko na lang yan. Kinuha ko na lang yung medyo active yung tindahan natin. Tapos, pinutol-putol ko na lang yung mga boring hours. Mga patay oras. Kinuha ko lang yung medyo may bumibili sa atin. Tapos, ano lang naman yan. Mga isang oras or wala pang isang oras yan. Mga 20 minutes na video lang yung kinuha ko. Tapos, pinutol-putol ko pa kasi kinuha ko lang yung medyo active-active para hindi naman boring. Ayan. Na-excite lang tayo kasi yan yung first day ng ating kinabit na CCTV. O diba, kahit papano pwede tayo makakuha-kuha ng pang-upload natin. Diba? Mga konting ganap-ganap dito sa ating tindahan. Hindi naman talaga kalakasan yung tindahan ko kasi nga is marami kaming tindahan dyan. Parang mas masasabi ko nga na medyo mas mabili ako sa mga bata, yung mga gamis, mga chichirya, mga biskwit, ayan. Pero pag yung mga pambahay, hindi masyado dahil marami kaming tindahan dyan. Halos magkakatabi ang tindahan namin. Tapos dun sa dulo, sa labasan, marami din. Ayan guys. Ayan, konting update lang tayo. Kung mapapansin nyo yung piso wifi ko, yung LED sign, nakapatay. Tapos yung vending machine, natatakpan ng mga laruan. Kasi may problema yung Converge ko, yung pang plan bis. May internet siya, nakakonect kami sa cellphone, pero yung mga modem or router na line 1 to 3 hindi gumagana. Kaya ayan, naapektuhan din yung piso wifi ko. Kaya tingga ngayon ang aking plan bis. Ayan guys, kunting share lang, o diba, kahit papaano is may nai-upload ako. Ayan, ang purpose ko talaga niyan guys, kaya ako nagpakabit niyan is, ayan, kahit papaano may makuha tayong mga kunting ganap-ganap dito sa ating tindahan. Kasi yung mga kapitbahay ko naman, yung mga bata naman is okay naman, mga hanes naman sila. Kaya lang, yun nga sabi ko, nakakatuwa na may mai-upload tayo araw-araw, mga ganap-ganap sa ating tindahan. Pero hindi ko may papakita lahat dahil yung mga boring hours, yung mga patay oras, hindi ko na syempre isasama. Kukuha lang ako na medyo active sa ating tindahan. Kaya nga dito sa tindahan ko, marami talagang barya-barya. Kasi mga customer ko is mga bata. Sigarilyo, yan, medyo malakas din sa akin ang sigarilyo. Kaya naman, kami yung nahuhuling magsarado talaga kasi hindi rin ako sanay maaga matulog. Kahit magsarado ako maaga, siguro hindi rin ako makakatulog kaagad-agad. Ayan, bali nagpalit ako or naglagay ako nagrefill ako ng baso. Yung baso kailangan talaga isa-isahin mo, hindi pwedeng ibagsak mo lang kasi para hindi magka-problema na maiwasang walang lumabas na baso. Ayan, yung mga batang galing sa church, mga nagsimbang bata, ayan, maghulog sila ng kape. Ayan, kapag Sunday talaga, pag nagdadaanan yung mga bata, ayan, naghulugan sila ng chocolate. Ayan guys, keep on watching. Kasama na nila tagtan. Di ba sabi yung pagkandagan? Dito mo. Hindi mo kaya. Dito mo.